Ayan, alumni namin ngayon sa aming alma mater, sa high school. Ayan, ang dami dito. Simula ng batch 1962 siguro. Hindi ko alam kung anong batch nag-start. Ayan, at kami ay batch 2004. Ayan, kakatapos lang misa at nandito na kami sa room, sa na-assign namin na room. Tapos, magpaparade na kami. Batch ko, 2004. Tatlong batch kami dito sa isang room.